What is up, everyone? My name is Miguel Astronomo, your host for today's episode of the Health Podcast. Now, there are two things I would like to introduce you to. First are the community health programs. These are what we see in barangays. They help eradicate bias of healthcare provision by giving healthcare to those who have no access to it. Basically, those far-flung communities, they receive these programs so as to help them, and hopefully the community would have lower and lower risks of unattended members, meaning everyone exercises the right to healthcare access. The second thing is health. I'm sure everyone knows what health is, the state of being healthy. But contrary to this is a more clear definition of health as defined by Anne Bowling in 1991. We have what we call the negative and positive health. So negative health is when we believe that we are the textbook definition of healthy. We see that we're doing fine, nothing is wrong with us, and we don't need to see a doctor. And we would hold on to that meaning until we feel something in our body. Positive health, on the other hand, is more of a lifestyle, which I want my listeners to practice, maintaining this holistic health that we have in order not to get sick, which sounds better than the negative health we've been accustomed to. More on this to be discussed by my peer, Amercia. Ngayon naman ay tatalakay natin ang public health intervention. Ano nga ba ang public health intervention? Ito ay isang aksyon na ginagawa ng mga health workers upang mapabuti o protektahan ang katayuan sa kalusugan ng mga tao sa komunidad. Upang matugunan ang mga pangangailangan pangkalusugan ng mga tao, may dalawang hakbang ang public health intervention, at ito ay ang focus at true. Sa tulong nito, madami itong naagapan ng mga sakit nitong mga nakaraang taon at isa na nito ang COVID-19. Unahin natin ang focus. Sa pamamagitan nito, ang isang sakit ay naiwasan sa halip na gamutin. Halimbawa nito ay ang pagbabakuna. Sa tulong ng bakuna kagaya ng Pfizer, Sinovac, Moderna, Johnson & Johnson, at iba pa, ay naiwasan ang COVID-19. Isa ito sa mga konkretong paraan upang mabawasan ang mga kaso at mortality death rate. Ang true naman ay pagsubaybay sa mga kaso at pagsulong ng malusog na mga hakbang. Sa pamamagitan nito, nakakalikha ang mga health workers kung ano ang dapat na gawin ng mga tao. Mga halimbawa naman nito ay hand washing, social distancing, pagsuot ng face mask, face shield, at iba pa laban sa COVID-19. At this point, pag-uusapan naman natin ang mga kasalukuyang kaganapan sa mga non-governmental organizations or NGO kasi ang laki ng naitulong nila, lalo na sa COVID-19 response. Isang halimbawa dito ay ang The Global Fund na isang independent at non-profit foundation na nakatuon sa pagsugpo ng AIDS, TB at malaria. At simula noong 2021, nag-i-invest na sila ng $1.5 billion per year para sa community health systems at COVID-19 response. Kasalukuyan din silang sumusuporta sa mga maliliit na komunidad at nagdi-deploy ng emergency funds para sa mga localized disease outbreaks. Isa pang NGO na may malaking naitulong din ay ang Give to Asia. Sila naman ay nakikipag-partner sa iba't ibang mga local non-profit organizations para ma-address ang COVID-19 crisis sa Pilipinas. Sinusuportahan nila ang mga health facilities sa pamamagitan ng pagpapabuti ng medical equipment at health services, pati na rin sa pagbabahagi ng mga protective gears para sa mga frontliners. Ito ay labis na nakakatulong sa mga health workers, especially at times na nagkukulang talaga ang mga gamit at supply sa ospital o medical centers. Di natin mapagkakaila na naaapektuhan talaga tayo ng COVID-19, kaya labis nating pasalamat sa mga NGO na tumutulong upang mas mapabilis ang pagresponde sa pandemya. So bago natin talakayin ang iba't ibang paksa patungkol sa public health, maganda siguro kung maglakbay muna tayo sa nakaraan. History, exciting. So magsisimula ako sa wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Iyan ang pinayo ng CDC sa lahat ng tao na gawin upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 sa panahon ng pandemyang ito. Napansin niyo ba na halos lahat ng nakakahawang sakit ay dulot ng maruming lugar, poor hygiene and sanitation practices at sakit na galing sa hayop dahil hindi sila naalagaan mabuti? At dahil din sa paglinis ng ating mga lugar, paglinis sa ating sarili at sa ating mga alagang hayop, naresolba
at maiiwasan ang mga sakit na ito. So magbibigay ako ng trivia sa inyo. Noong panahon ng 18th century ay panahon ng paglago ng industriya at poor sanitation condition. Nang dahil sa overcrowded ang mga lungsod, supply ng tubig ay hindi sapat at ang mga kalye ay naging tambakan ng basura na naging sanhi ng panglaganap ng smallpox at cholera. So imagine, dahil naging pabaya tayo sa ating sarili at sa ating lugar, nagresulta ito ng mga malulubhang sakit. Ang cholera outbreak noong 1849 ay napag-alamang sanhi ng overpopulation at poor sanitation sa lugar na nagdulot ng kontaminasyon ng tubig. At ayon sa aming natanggap na balita at sa ating mga mananaliksik, posibleng magkaroon ng cholera outbreak sa kalagitnaan ng digmaan laban sa Ukraine. Dahil ang tubig dumi na galing sa drainage at tubig na inumin ay naghahalo at ito ay isang malaking panganib para sa maraming mga infeksyon. Lahat ng ginagawa natin ay bumabalik rin sa atin. Ang posibilidad na bumalik ang mga sakit na matagal nang nawala ay malaki kung magiging pabaya tayo. Kaya ang kahalagahan ng pagpapalaganap at pagpapatupad ng kaalaman tungkol sa kalinisan ay dapat bigyang atensyon. Sa ngayon ay ating naunawaan ang pagkamit ng mabuting kalusugan ay nananatiling isang pandaigdigang layunin ng gobyerno at mga organisasyon at individual ng gobyerno sa buong mundo ay nagsusumikap para mapabuti ang kalusugan. Paglipat sa susunod na paksa ay tatalakayin naman natin ang pagkakaiba sa pagitan ng personal na kalusugan at kalusugong pangkomunidad. Ano nga ba ang personal na kalusugan? Ito ay mga individual na aksyon at paggawa ng desisyon ng nakakapekto sa kalusugan ng isang individual o kanilang agarang pamilya. Ito ay maaaring maimpluwensyahan ng kapaligiran at socio-economic level ng mga tao. Kung sasabihin nating socio-economic level, ito ay nagsasalita tungkol sa iyong katayuan sa lipunan at kita na maaari ding maging salik sa paggawa ng mga mulat na desisyon upang maging malusog tulad ng pagpili sa pagkain na nakakabuti sa kalusugan, pagsunod sa wastong kalinisan at regular na pagbisita sa iyong doktor. Samantalang ang mga aktibidad sa kalusugang pangkomunidad ay ating mga aktibidad na naglalayong protektahan at mapabuti ang kalusugan ng komunidad o populasyon. Nakatutok ito sa mga tao sa parehong heograpiko ng lugar na kinabibilangan ng pribado at pampublikong pagsisikap ng mga individual na grupo o organisasyon. At ang layunin ng kalusugan ng komunidad ay itaguyod, protektahan at pangalagaan ang kalusugan ng mga nasa komunidad. Maraming salik ang nakakaapekto sa kalusugang pangkomunidad at isa na rito ang pisikal na salik na kinabibilangan ng heograpiya, kapaligiran, laki ng komunidad at pag-unlad ng industriya. Ngayon ay tatalakayin naman natin ang social and cultural factors. Ang social factors o panipunang mga kadahilanan ay ang mga nagmumula sa interaksyon ng mga individual o grupo sa loob ng komunidad. Habang ang cultural factors o ang cultural na mga kadahilanan ay ang mga nagmula naman sa mga patnubay na minana ng mga individual mula sa pagiging bahagi ng isang particular na lipunan. Ito ay mayroong 8 kadahilanan na mga salik na nakakaapekto sa kalusugan ng isang komunidad. Ito ay ang mga paniniwala, tradisyon, pagtatangi, ekonomiya, politika, relihiyon, mga pamantayang palipunan, at katayuang sosyo-ekonomiko. Bukod roon ay mayroon din organisasyon pang komunidad. Ito ay ang mga paraan kung saan inaayos ng mga komunidad ang kanilang mga mapagkukunan. Ito ay isang proseso kung saan tinutulungan ang mga komunidad na tukuyin ang mga karaniwang problema o layunin, pakilusin ang mga mapagkukunan, at sa iba pang paraan ay bumuo at magpatupad ng mga estratehiya para maabot ang kanilang mga layunin na sama-sama nilang itinakda. Para sa individual na pag-uugali naman, ay ang pag-uugali ng mga individual na miyembro ng komunidad ay nakakatulong sa kalusugan ng buong komunidad. Ito ay sama-samang pagsisikap ng marami, kung hindi man karamihan, upang gumana ang isang voluntaryong programa ng komunidad.
Sa bandang ito, natapos na nating tunghayan ang mga organisasyong pangkomunidad ukol sa kalusugan ng mga mamamayang sakop nito. Dumako naman tayo ngayon sa pandaigdigang organisasyon sa kalusugan o ang World Health Organization. Sa nakaraang 2 taon, ang buong mundo ay tinamaan na nakamamatay na sakit ng COVID-19. At hanggang sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pakikipaglaban at pagsugpo dito. Noong 2020, nagtalaga ang World Health Organization ng 5 paraan sa pagtugon ng pandemyang ito. Ano kaya ang 5 paraan na ito? Alamin! Una ay ang paghahanda sa mga bansa at paglalaan ng karagdagang budget para sa mga pangangailangan ng mga pasyente at gamit pang-medikal ng mga frontliners. Ikalawa ay ang pagbibigay ng tumpak at makabagong impormasyong pangkalusugan upang magabayan ang mga tao sa kung ano ang nararapat gawin. Ikatlo, ang pagpapataas ng mga supply pang-medikal na ipinapapadala sa iba't ibang bansa. Ang ikaapat naman ay ang mabilis na pagbabahagi ng mga makabagong paraan sa pampublikong kalusugan upang tulungan ang milyong-milyong health workers sa mundo. Ang panghuli ay ang pakikipagtulungan sa mga iba't ibang profesional, scientists, funder at manufacturers sa buong mundo upang makagawa ng bakuna laban sa COVID-19. So ito pala ang 5 paraang itinalaga ng ahensya. Ngayong 2022 sa kasalukuyan ay may nabuo ng mga bakuna at ipinapalaganap na ito sa buong mundo. Ang focus ng ahensya ay ang makipagtulungan sa iba't ibang bansa sa pagharap ng pandemya at makatulong sa bilyon-bilyong katao na nasa mundo. And speaking of pandemic, ngayon pag-usapan naman natin ang mga kaganapan sa international, national, and regional health agencies. Unahin na nga natin ang World Health Organization. Patuloy nga ang pagsusubaybay ng WHO sa COVID-19 at layunin ng organisasyon na paabutin lahat ng bansa sa 70% vaccinated population and 100% naman para sa mga healthcare workers. Sa kasamaang palad, may isang global health outbreak na sumisingit ngayon sa atensyon ng WHO. Ito ang monkeypox virus. May existing vaccines naman para dito, ngunit limitado lamang ang mga supply nito. Kaya pinayagan ng World Health Organization ang mga bansang may hawak ng smallpox vaccines dahil napag-alam ang epektibo ang mga ito laban sa monkeypox virus. Sa kabilang dako ay gustong ibahin ng mga doktor sa Central Africa and Congo Basin countries ang pangalan ng monkeypox virus and Congo Basin strains nito dahil sa namumuong diskriminasyon patungkol dito. Plano din nilang ibahin ang pangalan ng Ebola virus kung saan nakapangalan sa isang ilog sa Central Africa. Samantalang sa national level naman ay aprobado na noong Nobyembre ang $600 million na loan ng Pilipinas para sa Universal Healthcare Program ng gobyerno kung saan ay otomatikong ililista lahat ng pangalan ng mga mamamayan sa National Health Program Insurance ng gobyerno or ang PhilHealth. At dahil ang Pilipinas ang may pinakamataas na population growth rate sa ASEAN countries, nagbigay din ng tulong ang US Agency for International Development or USAID sa Pilipinas para palawakin ang kakayahan ng DOH, local governments, and private sectors to provide quality health. Suportahan natin ang mga programa ng private and government health agencies para sa susunod na mga taon ay mas gaganda pa ang mga programa para sa kalusugan ng publiko. Ngayon naman ay pag-uusapan natin ang tungkol sa mga gawain ng public health at ang 5 Ps. So uunahin muna natin ang mga gawain ng public health. So isa sa mga gawain ng public health ay ang itaguyod at hikayatin ang malusog na pag-uugali gaya ng paghugas ng kamay at ang pagkakaroon ng smoke-free environment para iwas sa sakit. Dahil isa sa mga dahilan kung bakit maraming taong nagkakasakit ay dahil hindi sila naghuhugas ng kamay o maaari ring hindi malinis ang kanilang paligid. Kinakailangan din nilang tiyakin ang kalidad at ang accessibility ng mga serbisyong pangkalusugan dahil kung hindi, maaaring mas tataas pa ang bilang ng mga nagkakasakit at namamatay. Ngayon tutungo naman tayo sa 5 Ps. At ano nga ba ang 5 Ps of public health? Ang 5 Ps ang nagsisilbing gabay kung paano natin maiwasan at protektahan ang isang komunidad na mahawa sa sakit. Kaya sa mga nakikinig, kung maaari, kinakailangan na hikayatin natin ang ating mga sarili na isulong ang 5 Ps of public health kung nais natin maprotektahan ang sarili natin at maiwasan natin ang pagkalat ng mga sakit at infeksyon. Okay, at dyan nagtatapos ang ating episode para sa araw na ito. Maraming salamat sa pakikinig.